Sa episode na ito ay aalamin natin kung para saan nga ba ang mga bakawan at kung ano ang magiging role ng islang ito sa mga taga-Hagonoy, Bulacan. Bumiyahe kami mula Metro Manila at nagtungo sa parteng ito ng Bulacan. Dito ay sumakay kami ng bangka papunta sa Bakawan Tree Planting Site. Nasa 30 to 45 minutes din ang aming biyahe gamit ang bangka. Dito pa lang ay makakita ka na ng maraming ibon at mga halaman na nabubuhay sa brackish water. Ang pangunahing kinabubuhay ng mga taga-Hagonoy ay ang pangingisda. Sa aming pagdaong pala sa isla ay may mga mangingisda na inihahanda ang kanilang huli para gawing daing. Nandito na kami ngayon sa site kung saan kami magtatanim ng mga bakawan. And ayun, magpe-prepare muna kami. Siguro may counting orientation lang muna before tayo totally magtanim. Kasi syempre, meron mga health and safety na kailangan i-tackle. So yun. Ang site ng aming pagtataniman ay bilaran din ng mga isda o tuyo. Kaya naman yung mga mangingisda ay dito na rin dumadaong upang magbilad ng mga huli nila. Ang site na ito ay parte ng protected area ng Hagonoy, na kung saan ay mahigpit na binabantayan at pinoprotektahan. Bago ang lahat, don't forget to like and subscribe para mapagpatuloy natin ang mga ganitong video. Salamat! Ako si Ramley Sali. Asawa ako ni Natalia Sali, ang founder ng One Child, One Tree. Inumpisahan niya yung One Child, One Tree. Nung una, kami lang mag-aanap, mga apo. Pumerenta kami ng bangka, bumibili kami ng sa sarili namin pera. Nanggagaling kami ng abroad, pag-uwi namin. Yung konting savings namin, binibili pa namin ng bakawan. Ganun lang naging routine namin. I'm Jeremy Casencio, an architect, also an NGO founder. Dito, natutuwa kami na nagkaroon kami ng partnership sa isang organization kung saan mas madali namin makakamit yung goal, lalo na at they help us supply din yung mga seedlings, they help us navigate kung saan ba yung areas na better na doon i-plant yung mga mangroves, tapos mas madali rin kami maka-encourage ng tao na to be involved dito sa mga ganitong klaseng initiative. Itong Aroma Beach at saka itong Tibagin, dating tourist spot to pinupuntahan ng mga pamilya. Dito sila nagpipiknik, dito sila na nagbabanding-banding. Sa totoo lang, 2020 pa talaga yung plano namin na bumisita ng Hagonoy. Napansin kasi namin na maraming portion sa Hagonoy na may mga planted na mangroves and wala silang specific area for that mangroves lang. Tamang-tama na merong location tong organization na tinap natin and yun yung naging bridge natin para ma-reach yung goal na makapag-plant tayo ng seedlings sa mangroves. For Bakawan tree plant, dito kasi sa Philippines, marami tayong bodies of water and madalas kapag sinabi natin tree planting, lagi na pinoconsider yung mga bundok, kapatagan, which is madalas na kailangan mo ng permiso, kailangan mo paghahanapan ng mga supplies. Para dito sa site natin, mas i-advise sa atin na mag-plant tayo ng rhizophoria. Isa siya sa mga type ng mangroves na dito din nag-grow and nag-thrive. So mas pinili namin siya kasi mas okay yung kapit niya dun sa lupa, which is very essential siya dito sa island na kung saan kami nagtanim. Unti-unti na uubos na yung mga bakawan, binabaha na ang Hagonoy, puro basura na. Yun ang nag-ano sa amin, nag-udyok sa amin na buhayin uli ito. Nasa abroad kaming mag-asawa, naisip niya na bakit hindi siya gumawa ng something para sa Hagonoy, para sa bayan niya. Kasi taga rito talaga siya. Kasi nung panahon noon, kala nila ang bakawan is parang kahoy lang na pag nawalan sila ng panggatong na para sa kahoy. So unti-unti nawawala yung bakawan, nauubos, sinakahoy.
Sa mga bakawan naman kasi, pinaka good effect niya sa mga fisher folks dito is kapag wala pa silang mahuli ng mga isda or yung mga alaga nilang mga tahong, they can switch to mangrove farming. Kumbaga, bukuha sila ng mga punla doon sa mga mangroves na nakapaligid sa Hagonoy, and then ginagawa nila yung seedlings. Once mag-grow na yung seedlings, itong seedlings na to naman yung pinapurchase ng mga gustong mag-tree planting dito. Give and take yung relationship ng lugar and also doon sa mga tao. And at the same time, syempre, pagdating naman sa wildlife sa tubig, yung bakawan, nakakatulong siya sa pagpapalinis ng tubig and also pag-produce ng oxygen. And at the same time, naging breeding ground din siya ng mga isda and other sea creatures. Ito yung mga tinanim namin last time na bakawan nung November. So, ito sila. Nadagdagan sila ngayon nung after namin magtanim. Pero most of it is nabuhay dahil dun sa mga fences na nilagay. So kung wala yung mga fences na nilagay, malamang may sira lang din siya dahil din sa alon, dahil din sa mga bangka na dumadaan. Kasi pag tumaas yung tubig, hindi siya nakikita na. So nakalubog na siya. So minsan nadaanan sila, so nababali na lang. Yun din yung mga isa sa mga cost, kaya hindi natagumpay or successful yung pagpaparami or pagpapalaki ng mga bakawan. So para ma-ensure to, kailangan natin silang lagyan ng harang. Ang mga mangroves ay nagbibigay ng mahalagang proteksyon laban sa baha at benepisyo sa pagbawas ng panganib sa mga lugar na malalapit sa baybayin. Kakaiba sa karamihan ng mga puno, ang mangroves ay maaaring lumaki ng direkta sa maalat o katamtamang maaalat na tubig o tinatawag na brackish water. Ang mga kagubatan ng mangroves ay nagbibigay din ng tahanan at pugad sa iba't ibang uri ng wildlife, tulad ng mga ibon, isda, invertebrates, mammals at mga halamang tanim. Ang 1 square miles na laki ng mangrove forest ay kaya mag-impact ng carbon emission na inilalabas ng 90,000 na sasakyan kada taon. Kaya isa siya sa mainam na solusyon sa ating climate change. Sa mga ganitong initiatives kasi, dapat lagi handa din yung puso ng volunteer sa pagpaplant ng trees. Kasi, kumbaga, kailangan aligned yung heart mo sa mga ganitong activities bago ka ma-involve. Kasi kung hindi, mapapagod ka, madali kang mababagot sa mga ginagawa. Pero kung malapit yung puso mo sa pagpaplant ng trees at pagsisave ng environment, mas maging magaan yung effort mo sa pagdating sa pagpaplant ng trees. Lahat ng mga tanim ninyo, may nabuhay, may namatay, pero mas marami buhay. Patuloy kami nagtatanim, nagbabaka sakali na makabuhay tayo ng maraming bakawan. Pagandahin uli ang Hagonoy, make Hagonoy greener again, sabi nga. Arcadis, improving quality of life. Gusto kong pasalamatan ang ating mga subscribers na sina Francis, Ranran, Marvin, Ferdinand at Raven ng Warehouse 4. Maraming salamat! Ang video na ito ay hindi mo kumpleto kung hindi dahil sa proyekto na Bakawan for Everyone, a community mangrove reforestation initiative in partnership with One Child, One Tree, Hagonoy, Local Sparks, the Arcadis Social Impact Movement, at ang iShift Philippines. Hanggang sa muli, Hagonoy.